my beautiful people, it's me Aki and welcome back to my YouTube channel. So for today's video, alam niyo naman sa title, we're going to be unboxing fake airpods. Ito yung fake airpods. Galing ito sa Shopee. So ito yung fake airpods. Galing ito sa Shopee. Binila ko sa Shopee for 1,273. I hope hindi ito scam. I hope hindi ito scam. Kasi kung scam to, if this is a scam, I would not upload this video. Like, sayang yung 1-2 ko pag ito scam. Huwag naman sana. Let's open this up. So, open natin ito. Wow! Wow! Ito siya, guys. Ito siya. Parang siyang AirPods talaga. Wala siyang wala siyang plastic. Ito lang talaga siya. Wala siyang plastic. At saka wala siyang, because it is a fake AirPods, wala siyang logo. As in, wala siyang Apple logo. Yung sa mga original, mayroon siyang Apple logo. But ito, wala siyang logo kasi fake nga to siya. So, let's open this. Ito. Alam mo talaga kasi Chinese yung nakalagay. Chinese yung right? Ewan ko sa really AirPods kung Chinese ba. Basta dito, yan, as you can see, it's, ayaw niya mag-focus. As you can see, it's Chinese po yung niya, yung text niya. So, let's open this. Designed by California. Parehas talaga sa AirPods, guys. Ito yung mga niya. AirPods. AirPods yung nakalagay, guys. Chinese yung niya. Ay, meron palang English dito sa likod. Ito. Chinese yung niya. Yung text niya. Tsaka may English sa likod. Ganyan. So, ito na siya, guys. Ta-ta-da-da! Ta-da-da-da! Ito na siya yung AirPods. Whoa! So, this is the AirPods. Sana gagana to, guys. Kasi sayang kasi yung 1,200 ko pag hindi to gagana. Pag ito hindi gagana talaga, hindi ko talaga ito i-upload. So, ito na siya. Ito yung AirPods, guys. Tapos, dito may pindutan siya dito. May pindutan siya. Tapos, baka ito yung charge. Designed by Apple in California, assembled in China. So, ito yung AirPods, guys. Tanggalin natin. Ito siya, guys. Tanggalin nga natin. Wait. Sa box. Ano kaya nakalagay? Ito yung niya. Cable niya. Yung para sa charge niya. So, yun lang. Wala na siya. Wala na. So,
ito pala yung airpods. So, tatry ko siya guys. Itatry ko siya kung mag-work ba siya or ano. Itatry ko to. So, I'll be back in a minute. Kasi yung phone ko, yun yung ginagamit ko pag-record nito. So, ito na siya guys. I-open mo lang yung lid ng airpods mo. Tapos, may magpa-pop ng ganyan, connect. Tapos, i-click mo lang yun ng connect. Connecting. Tapos, yan. Connect na siya guys. Connected na siya. Tapos, yan. Pupunta ako sa music. Yan. So, dyan guys, nag-try akong magpa-music. At first, hindi siya gumana. Like, nalito ako bakit hindi siya gumana. Pero pagkatapos kong mag-shoot guys, trinay ko na naman, gumana siya. So, nag-try ako dito sa files ko. And yes, may music. May music na lumabas guys. Trinay ko na naman siya dun sa music app ko talaga. Tapos, wala pa rin. Hindi pa rin siya gumana. Hindi pa rin siya nag-play ng music. So, nag-try ako sa YouTube. And yes, gumana siya. Hey guys! So, na-try ko na siya sa phone ko. Dito sa phone ko. And my only concern is, pag doon ako nag-play ng music, sa Apple Music ko, it doesn't work. Parang, hindi siya nagmi-music guys. Nagpi-play yung ano niya. Nagpi-play siya sa phone ko. Pero dito sa AirPods ko, hindi siya nagmi-music. So ito nga sinasabi ko guys. At first, hindi siya gumana nung nag-play ako ng music sa music app. Hindi siya gumana. Then, after kong i-try ulit, gumana na siya guys. Like, why? Pero pag dun ako sa files ko mag-listen ng music, mga download music din naman ako, gumagana siya. Trinay ko din yung YouTube at gumagana siya. Maganda yung sound quality niya guys, in fairness. Maganda yung sound quality niya at para siyang original guys. Parang original talaga. Although hindi ako nakagamit ng original, pero feel ko parang original talaga siya guys. So, yes. Wala, may konting, may konting, ano lang pala to. So, ito yung, niya, charger port niya. Maganda siya. Maganda yung sound quality niya. Like, yeah. For this fake AirPods, I'm going to give it a thumbs up. Tokan gusto kong sulaway. Hi guys, thank you so much for watching and I hope you enjoyed this video even though it's pretty random. So subscribe to my channel, leave a like and click the notification bell if you want to be notified on my next video. So bye, thank you for watching.